Welcome mga tol. May buntag tol. Di ana sa tol. Sa inadlaw-adlaw na kong routine sa akong panarbaho tol. Di atol. Fill up na sa tagpuon sa mga trabahanting absent gahapon. So di ang akong trabaho karon tol. Fill up sa form. Sang tol monitor. So early in the morning mao na akong trabaho. Lapan aron isabit sa taas as my daily report. So check na itong mga tao tol kung naabot ba. So wala po na to niya through text or call aron ibawaan na to kung absent ba yun sila or mo half day. So para kung ang manager mo tana sa status sa tao na atay katubag sa taas. So after ani sulod ko dito mag-roving for the attendance, then from ground floor to Port Japan area, and after that report sa office, request sa mga kinahanglanon like forms, screening forms, leave forms, then after that i-check na to ang stock sa mga sabon. Adlaw-adlaw na to nga buhaton kay aron kana ang manager na tayo katubag. So pero aning magsuwat ko, musod ko dito, di na to pwedeng manatong cellphone dito kay bawal mong cellphone dito sa loob. So kuman ani mo robing ka dito. So continue lang taon niya guys. Inigawas na ako sa direct kay dire lang atong higayon nga share na to atong adlaw nga trabaho. So unya mag-vlog sa bahin sa sweldo niya sa tao nga ihatod gikan sa agency. So it's my responsibility to receive the money from the agency, then distribute to the employee sa mga wala pa ATM. So that's it for this morning guys. So mabalik taon niya. So shout out ya ni DG sa balay. Akong langga dia sa balay na natulog pa. So thank you guys. Balik taon niya.